Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright mga ka-aksyon, muli nagbabalik ho kami. Makaraan lamang ang mahaba-habang minuto. Ayan, at pansamantala dito tayo titingin ngayon mga ka-aksyon. Dahil yan, buti na lang medyo malaki-laki yung yung PC. Nag-upgrade, ano? Oo, nag-upgrade. Medyo yung nandito kasi maliit-liit. At well, yun nandito naman, malaki-laki. Ayan. Okay, muli mag-good morning ka-action clear dahil buhay na buhay. Yes. Oo. Magandang umaga Pilipinas, maaksyong morning sa ating mga ka-aksyon. Opo, isang magandang umaga Pilipinas at maaksyong morning na rin. Ayan. At patuloy pa rin nakatutok ho kayo sa programang Balitang Bayan dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino. Alright mga ka-action, at sa muling pagbabalik ho natin at pansamantala Action Clear, dahil dito tayo ngayon nakatingin, medyo maganda-ganda to. Ayan, malaki-laking PC at sigurado ako nakikita mo din kung ano tong mga nakikita ko, di ba? Ayan. Okay, pero ito mga ka-action at pandaigdigang tingin muna ho tayo, pandaigdigang check up kumbaga sa atin hong coronavirus disease sa buong mundo. At narito ho ang latest update dyan ng Johns Hopkins University and Medicine mga ka-action, ang Coronavirus Resource Center ng World Health Organization. Base ho ito sa pinaka last update ho nila kanina lamang. Oo, tama, kanina lamang mga ka-action, alas 5:21 ng umaga. Base dito sa kanilang tala, Action Clear, makikita natin na nasa 274,128,523 na ang naitalang coronavirus disease sa buong mundo sa nakalipas lamang na halos 2 taon. Tignan mo yan, 207. Ang laki na bilang, di ba? At mapapansin din natin dito, Action Clear, kung makikita mo itong area na ito, kung saan nangunguna pa rin ang Estados Unidos sa may pinakamataas. Narito yung kanyang total. Ito yung mga naitala niya, Action Clear. Simula noong magkaroon ng pandemic, yung outbreak ng COVID-19. O mas kilala noon bilang SARS and CoV, tama ba? Yun, And nasa dulo yung COVID. Oo, hanggang sa naging COVID na. Yes, diba? At nakikita natin dito, Action Clear, malaki-laking bilang, 50,746,604 ang naitala ng Estados Unidos sa nakalipas lamang na 2 taon. Halos 2 taon. Kasi 2019 ng March din nag-start sa kanila. Halos buong mundo March, kung mapapansin natin. At pero yung pinakauna talaga, November, December, Oo, Pero yung dineclare na March. Ang tagal din pala. Oo. Bago na-declare. Yes, di ba? Dahil akala kasi nila nung una parang normal lang. Oo, hindi ganun kalala. Yes, pero nagtataka itong sa Wuhan, China. But parang bago yung sakit. But para daw may connection daw siya doon sa mga sinasabi nilang virus noon na Ebola, ganito, ganyan.
At ba't parang hindi pa daw siya natatagpuan? Wala daw alam na gamot, ganyan. Panibago lang siya. Di ba ganun naman talaga? Pagkabago, parang... Wala pa talagang gamot. Oo, walang gamot. Tapos, aral-aral, parang alam mo yung ano, kapag may bago sa isang lugar, di ba, pag-aaralan mo. Siyempre, magtataka ka, parang, flu naman ito, pero ba't parang hindi siya flu? I-compare mo talaga siya sa di mga ba? nakaraan ng sakit. At doon na, nagtaka na yung mga scientista, ba't ang tinatamaan daw ay respiratory system ng isang tao. Ayan. Tapos, ayun, doon na lumabas, masaya pa ang buong mundo nung bagong taon. Bagong taon, January, February, masaya pa yan di ba? Kung alam natin, napaka-normal pa ng buhay niya, tapos biglang March. Boom. Boom. Sabi nila, parang nakapasok na sa Pilipinas. Oo. Di ba? Mga OFWs na Oo. pumasok. Sa Cebu, hindi ako nagkakamali. Tapos doon na, nag-declare ng... natatandaan din natin kung babalikan natin yung kwento, Action Claire. Parang nag-announce sila ng lockdown Friday. Tapos meron pang Sabado-Linggo na pwede nga makauwi itong mga kababayan natin. At doon nga, yun, nagsiuyan. Tapos 2 weeks lang kasi Siksikan dati. pa. Di ba? So, yun daw yung isa sa mga dahilan na nakita nitong mga ilang scholar natin na yun, dahilan kung ba't kumalat itong si COVID. Dahil doon sa pag-a-announce ng parang, alam mo yung parang nagpanic talaga. Oo. Sa inyo ba, ano bang itsura nung first day of lockdown? Or bago magkaroon ng lockdown? Nasa school ako nun bigla ang nawala yung mga estudyante. Uwi agad Kasi nag-declare na din sa school dati na nga, hindi na nga muna daw papasok for 2 weeks. Kaya nag-uwian sa mga probinsya yung mga nasa school. Masaya yung 2 weeks na sinabi Oo. Sobra. Pero nung lumalaon na extend, parang hindi na nakakatuwa. Hindi na. nung 2 weeks, sabi nila, nako, makaka-relate dito yung mga estudyante na nakikinig sa atin. Kasi nung unang 2 weeks na sinabi nila, last year, Action Claire, masaya talaga sa puso. Wala tayong pasok. Bawal din kasing magbigay ng mga kung ano-ano, di ba? Tapos nadagdagan ng 2 weeks. Okay pa Tapos, graduation namin ngayon. Kasi kasagsagan ng graduation nun di ba? Katatapos lang din yun ng mga final exams. Oo, tama, di ba? Mabutit pinatapos pa. Oo. Kasi yung mga iba, Action Claire, marami akong kilala, halos hindi na nakapag-exam. Tapos ang ginawa na lang ni teacher, parang, dahil nagkaroon naman ng academic freeze, tapos laging sinasabi ng DepEd noon at ng CHED na parang no-fail. Oo. Bawal daw magkaroon dapat ng... pasado lahat. Oo, dapat pasado lahat. So yun, nakapasa naman sila kahit papano. Pero, yun nga, nung nagtuloy-tuloy yung lockdown, parang... Hindi na nakakatuwa kasi marami nang hindi nakakalabas. Sa inyo ba, Action Claire, ngayon, dahil nararamdaman ata natin, nakapasok na itong si Omicron sa bansa. So, itong sinasabi nila na posibleng magkaroon ulit ng face-to-face classes, sa tingin mo ba matutuloy? Feeling ko matutuloy pa rin. Matutuloy Ipo-push pa rin. pa rin yun ng DepEd. DepEd at ang CHED, So, marami naman kasing lumalabas na hindi naman daw ganun ka-destructive itong si Omicron. Kaya, tapos kung titignan natin, patuloy pa rin sila sa pag-roll out ng vaccination para sa mga estudyante. Para nga doon sa face-to-face. Doon sa inaay nila na face-to-face. Sa January. Oo, January na yan. Pero tignan natin kung paano yung magiging galaw ng Omicron. Itong January for for college students. Tapos piling DepEd schools. Oo. Pili lang. Yung mga nakapasa doon sa guidelines sa screening ng DOH. Okay. So, hindi naman pala buong buong bansa yung... Dapat mag-comply muna yung school. Preferably doon sa mga high school, doon sa elementary school. Kailangan mag-comply muna sila doon sa guidelines na binaba ng DOH bago sila ma-approve na mag-face-to-face. Grabe din, Madalas kasi sa ganyan, kapag magko-comply ka, parang yung school talaga ang titignan Oo. Kapag medyo kulang ka sa proper hygiene ng school, yung mga health sanitation. protocols. Oo, di ba? Parang, alam mo naman, nasa Pilipinas tayo mga ka-action. Hindi naman sa pag-ano, Pero kasi dito sa bansa natin, at napakaraming school. Hindi tulad sa ibang bansa na talagang
pili lang yung parang sasabihin na natin sa Parang exclusive, exclusive lang ang school. Parang sa India kunwari, yung mga schools nila hindi tulad sa atin na madami. Sa kanila may school for girls, for girls. Tapos merong for boys. And then madalas pa parang napaka-exclusive lang nito doon sa mga gusto talagang mag-aral. 'Di ba? Tsaka isa pang tinitignan din ng DOH para ma-approve yung application ng mga schools. Siyempre yung vaccination rate ng teaching and non-teaching personnel. Totoo 'yan. Dahil medyo kinakailangan ata lahat ng nasa isang school fully vaccinated lahat, ano? Though may option naman ang DepEd na kung ayaw talaga magpabakuna ng teacher, mag-work from home. Work from home. Parang babaliktad, ano? Si student nasa school. Tapos si teacher nasa Pero bahay. sana i-con natin i-desire din natin na halos lahat na sana ay mabakunahan na din kontra COVID-19. Oo, totoo 'yan, ano. Well, itong bakuna naman, Action Claire, merong validity, sabi nga nila. Pero sana kahit merong ganun, may booster shot naman din. May booster shots, ano. At ngayon mga ka-action, sulitin nyo na yung pagbabakuna. Malay nyo, sa susunod na taon, may bayad na pala yan. Ano? Hindi posible yan. Katatapos nga lang nung part 2 nung National Vaccination Days. Oo. No, Naku, kamusta buti nga may kaya? part 2. Nung 15, 16, and 17. Oo, part 2 pala ng nationwide vaccination. Yun yung isa sa mga nakikitang paraan din ng ibang bansa, Action Claire, na gayahin Yung magkaroon ng ginagawa, National Vaccination Days. sa kanilang mga bansa din, ganon. At tignan mo, nagkatotoo itong sinabi ni si Yusek Vergere. Kasi siya mismo yung nagsabi na hindi posible, Action Claire, na makapasok itong si Omicron sa ating bansa, no? Well, yung pag-aaral sa kanya nandyan pa rin dahil hindi pa rin sure itong mga scientista kung mas malakas daw ba ito kesa kay Delta. Well, itong si Yusek Vergere, sabi niya nung mga last week, parang 1 week na yun ngayon. Sabi niya, sa ngayon, ang ginagawa natin, sabi niya, paghihigpit ng mga borders. Oo. Ito ay para, hindi naman daw talaga mapipigilan itong si Omicron na makapasok. Kaya't mas mainam daw na gawin, pabagalin na lang. At ayun nga. Yung pagpasok ng mga tao. Pagpasok ng mga para tao. makontrol din. Yes. At ayun na nga mga ka-action, nandito na. At isa lang sa mga dapat nating gawin bilang parte na rin ng atin hong pagsunod sa health protocols at sa pagtulong na rin sa marami, mas mainam siguro gawin natin ngayon talagang sumunod doon sa minimum health standard protocols, lalong-lalo na ngayon mga ka-action na meron tayong holiday season, marami-raming tao, ganyan. Kahit papaano naman, may mga ilan takot talaga, hindi tulad dati. Last week, Action Claire, ang mga tao talaga mabilis din magsawa, no? Bakit? Kasi last week, nung unang araw ng mga pailaw, Oo. ang dami. Wala na masyado ngayon. Ngayon, wala na. Nako, kagabi, bumili kami ng bibingka dito sa harapan ng City Plaza. Halos wala na rin tao sa mga Mainam pailaw. din, oo. Oo, sabi ko. Parang na-satisfy na sila nung mga unang linggo, pangalawang linggo. Parang, tama. Totoo yan. Hindi tulad dati na halos hindi ka makadaan, ano? Dahil sa Traffic sobrang dami. lagi. Oo nga, napansin ko din. Dumaan ako dyan sa may Quintos Bridge. Quintos Bridge, oo. Hindi na ako na-traffic kagabi. yung merong arko, yung kanyang pailaw, ano? Totoo yan, naglakad kami dyan, naglalakad-lakad kami. Halos wala na rin katao-tao. Mainam yan. Lalo na, palapit na yung araw ng Kapaskuhan. Sana nga magtuloy-tuloy na hindi na Oo, masyadong dudumugin yung mga pailaw. Yan din yung pinaka-tinutukan or pinaka-sinasabi or pinapaalala ni Police Colonel Richmond Tadina na sa papalapit daw na Kapaskuhan, yun daw sana yung iiwasan natin, yung pagkakumpul-kumpulan dyan sa mga pailaw. Yes. Kasi syempre yung transmission, hindi malabo dyan mga ka-action. Kasi magkakadikit kayo.
Pero Totoo buti na naman. lang talaga. Pati dun sa Mangaldan, wala na din masyadong tao. Galing. Yung mga pailaw-pailaw Oo. nila. Hindi talaga tulad nung mga nakaraan. Hindi na dinudumog masyado. Nagsawa na talaga, oo. Oo. Ngayon naman, ayun, at nasabi ko sa iyo kanina, siguro ilan sa mga dahilan itong simbang gabi o Misa de Gallo. Tama ba? Misa de Gallo yun. No? Minsang gabi. Ay, Simbang gabi. Simbang gabi. Oo. Ano? Oo. At kanina, naglalakad ako papunta dito. Ano? May mga, ayun, punong-puno yung isang simbahan. Hindi naman totally puno, ano, pero may socially distance yung mga tao. At may mga kapulisan naman na nandyan. O may poso din. Oo, may mga poso, ayan. At nasabi ko nga sa'yo kanina. Oo. Dahil, Tapos majority talaga ng mga dumadalo dyan sa may Misa de Gallo, nakita ko kanina dyan sa tapat ng boarding house, dyan sa may Burgos. yung St. John Dev Cathedral. Angelis, oo. More on kon siya, more on mga kabataan. Oo, pansin ko din, ano. Parang yun na talaga yung pinaka-banding nilang mga magbabarkada. Oo. Totoo yan, kaya nga sabi ko sa'yo kanina, nabigla ako, Action Claire, no? Dahil naglalakad ako. Nagchat si Action Alex, Oo. daming tao, sabi niya. Oo, nabigla ako mga ka-action. Kasi parang hindi ako nasanay na kapag naglalakad ako ng umaga, madaling araw talaga, pagka-aga-aga ng linggo, walang tao. Ay, ito pala yung first na Sunday na may simbang May gabi. simbang gabi. Oo. Kaya nga sabi sa'yo, naglalakad ako, ang daming tao. Sabi ko, pag ganyan ang andar ko, sila lahat pag ganito. Pauwi na, tapos na kasi. Tapos na pala. Oo. Tapos yung mga iba nakaporma, ganyan. Oo. Sabi ko, ang aga-aga, ba't may mga nakaporma dito? Sabi ko, sombrero doon, sombrero dito. Suklay dito, suklay doon. Oo, tapos sabi ko, ay, oo pala. Sabi ko, Misa de Gallo pala. Oo, simbang gabi. Sabi ko. Kaya bigla akong chinat itong si Action Claire. Grabe, ang daming tao. Sabi ko, simbang gabi pala. Daming pulis, sinasabi pa niya mga Oo, action. may mga pulis. Kasi talagang nandoon sila mga ka-action para magmando. Ayan, kudos sa Dagupan City Police Station. Ano? At nandyan sila para na rin kontrolin itong, para suwayin itong mga talagang sumusuway doon sa mga health protocols. Pero so far, wala namang masyadong hindi naka-face mask. Kasi syempre siguro nakikita nila yung poso na nasa tabi-tabi lang. Oo. Makita pa lang nila ang kapulisan, susunod na sila. Yung tipong may makita ka na yun. Alam mo yung mga bata noon, tayo-tayo, ganyan. Kapag Tatakbo na. di ba? Magtatago. Andiyan na yung pulis, gano'n. Hindi sa pero parang alam mo yung laro, ganyan. Oo, parang yun na yung naging impression sa atin pag may pulis, dapat magtago na yung mga bata. Oo, dahil siguradong papapasukin sila ng bahay, gano'n. Kasi dati kahit wala namang curfew, sasabihin ng mga magulang mo, May pulis. oh, may pulis, pasok ka na sa loob ng bahay, gano'n. Kaya alam nyo na, mga ka-action. And good morning pala no sa mga kararating lang sa kanilang mga bahay na galing sa simbang gabi. Simbang gabi. Oo, maglalas yan hanggang December 23 mga ka-action. 16 days, Oo, 16 days? 16 nights. Tama ba, Action Conrad? Ilang gabi ang simbang gabi? 9. Ay, sorry. Hindi ko alam. Hindi ko rin alam. Hindi ko din alam kasi ayun, pero Tapos ayan. ang tawag doon, ang gusto ng mga ka-action natin, lalo-lalo na dyan sa mga Katoliko, na makumpleto nila yung 9 days. Para Ay, 9 matupad. nights. Oo. Oo daw. Ganun. Para daw matupad yung pinagpipray nila. Ganun. May kasama nga ako nung first day. Sabi niya, kukumpletuhin ko tong araw na to. Kahit wala akong kasama, sabi niya ganun. Ay, ito nga, nag-chat nga Oh, parang nakita ko nga siya kanina sa tapat eh. Oo, nag-chat nga at ayan, yung fruitcake ko, sabi niya, ay, mahal. Huwag mo na sana inopen. No? Oo, nabigla tuloy ako, Dahil, anong tawag dito? Chinat ko kasi ikaw, May, sabi ko, Oo nga, wala na siya noon that time. Wala. Tapos na, pauwi na siya. Pauwi na siya. Nako, sana all, mga ka-action, Pero ayun, at sa mga magsisimbang gabi, mga ka-action, syempre, yung face shield naman, Action Claire, ay oo, may mga nakita pala ako kanina. Mga elderly. Oo, marami din. Oo, mga lolas, pero naka-face shield sila. Pansin ko kanina. Proactive. Yes, May initiative. Though hindi naman talaga ina-implement yun dyan sa may St. John the Evangelist Church. St. John yung nadaanan mo, Ako naman dito sa may St. Therese. St. Therese, basta dito sa may simbahan dito sa may, sa may Nazareth.
Ayan. Yung St. Therese dyan, ano. At St. Teresa Catholic Church, ano. At nakita nga natin dyan, yung mga lolas, ganyan. Nakaano sila, face shield. Yan. Proactive. Habang may tungkod pababa, ano. At napakaganda ng initiative na yon, Action Claire. Dahil, Mga matatanda na yun. Oo. Aware din siguro talaga sila na sila yung at risk, lalong-lalo na dito sa COVID-19. Yes, na nasa vulnerable ano pa rin sila area, at least mga ka-action. Hindi tulad ng mga kabataan. Pero at least kahit papaano itong mga kabataan ngayon, mga ka-action, yung mga Gen Z, kung tinatawag, ano sila, kahit papaano, talagang todo simbang gabi sila. Oo. Sana hindi ho kayo nagsisimbang gabi para makahanap ng ka-eyeball. Dahil Parang sabi nga dati, simbang gabi ha, hindi simbang tabi. Oo, yung simbang susuot mo yung bagong ano mo, bili ka ng bili dito sa may Tiangge para kada May gabi. maisuot ka. May maisuot ka, ano. Oy, pero may mga kilala akong nagsisimbang gabi para sa pamilya nila, ano, ang doon sa area namin. Mga bata-bata pa sila, nagsisimbang gabi sila para naman sa ano, kasi gusto daw nila marami daw silang handa, ganyan. O parang doon sila. Parang prayer nila din. Para naman sa mga nangangaroling, nako mga ka-action, galingan nyo ang pangangaroling ninyo dahil hirap ang buhay ngayon. So the more na mapapasaya nyo yung pagkakarolingan ninyo. Pero mag-ingat pa rin tayo mga ka-action. Yes. Dapat naka-face mask pa rin po tayo. At Kung po pwede nga lang may distant. gloves din sila sa pagtanggap ng pera, di ba? Tama. Kahit may pa-basket na lang. Oo, basket. Dapat galingan lang nila yung performance. Para Oo. Kasi pag hindi nyo ginalangan yung performance nyo, sayang. Patawad po, Oo, patawad agad, ano. Kaya at galingan ng performance, mga ka-action, napaka-importante. Paghandaan no? talaga. Oo naman. Kami nga nila, Action Claire, nangaroling ba tayo nung Friday? Hindi. Ano. Pero mas maganda sana kung may jingle, ano, no? May mga pag-ganon-ganon, no? Oo. Kagabi, ma-share na rin natin sa mga ka-action natin, ano? At halos lahat ng mga Pilipino kagabi at noong Friday, nagdiwang talaga ng kanilang tinatawag na Christmas party o year-end party. Dami nga nating kasabay, no? Oo, ang dami. Sobra. Actually, Pero ngayon ay kahapon meron pa din. Meron Sabado, pa din. Oo. Yun nga, sinasabi ko sa'yo, naglalakad tayo. Meron. Parang dito sa may Galvan pala. Nako, hello po dito sa may Galvan Street, Toda. Ay, Pag Christmas sinabi party mong Toda, nila. yung mga tricycle drivers. Samahan ng mga tricycle drivers. Hanggang kagabi, nagsisiawitan yung mga yan. Ano? At kahapon ng hapon, Christmas party nila, masaya, Action Claire. At nag-ala-artista, may mga pumunta din dyan ng mga opisyal ng gobyerno para magbigay ng, handa rin, gano'n. Sponsors. Yan. At congratulations sa isang matagumpay ninyong Christmas party kagabi, mga ka-action. Kahapon. Ayan, hanggang gabi nagsisiawitan itong mga ito, ano. At Ito din yung maganda sa season na ito. Para nagbubuklod-buklod yung mga tao. Yes, diba? Pansinin mo. Nawawala yung away, nawawala yung alitan. Totoo yan, Action Claire, ano. At Sana pala December na lang lagi. Oo. Sabi nga nitong sabi nga ng December Avenue, di ba? But December Avenue, mga ka-action, kasi ang avenue daw para maging masaya at para kalimutan ng lungkot ay ang katapusan ng taon. December. Doon mo na ibagsak lahat daw ng lungkot noong January hanggang November. Ibagsak mo na doon yung buong saya para pag natapos daw yung taon, wala Masaya ka na ka pa daw rin. Oo, yun, di ba? Pero kasabay nung pagsasaya mga ka-action, samahan na din natin ang pag-iingat. Yes. Lalong-lalo na ngayon, mga ka-action. Pero ayan, Action Claire, ano? At naiengganyo din itong mga ka-action natin na nakikinig sa atin dahil syempre pinag-uusapan natin on trend dahil Christmas. Talaga, Yes. malapit na. Yes. So, ayan mga ka-action, mamaya balikan natin ang mga ilan pang usapin natin tungkol sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Pero alas 6:08 ng umaga ang ating oras, magbibigay daan muna kami ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. Action!
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2020. Alright mga ka-action, muli nagbabalik ho kami ng Action Claire de Guzman. Ang oras Good po. morning. Opo, alas 6. 19. dito ako nakatingin, nakikita kita. Magkaiba pala yung oras doon. Saan? Oo, doon, iba. Ay, feeling ko, pero yun yung tama, no, Action Conrad. Ito, nandito, awa. Ayun, nasa may PC. Okay. Alas 6:20, tama, ano. Okay. So, ayan, muli, nagbabalik po kami ng Action Claire de Guzman, mga ka-action. Ako naman po si... Action Alex. Iba na yung nagbanggit. Ikaw... wala lang, mga ka-action. Naging masaya kayo. Okay, pero ayun po, at babalikan lang po natin, mga ka-action, ano. At ito nga, Action Claire, alam naman natin na nalalapit na yung Kapaskuhan. At kabisado natin yan lahat, ano, tayo. Pero ito nga, matapos na manalasa itong si Bagyong Odette, kamusta na kaya itong mga kababayan natin dyan sa may Surigao, tama ba? Oo, doon talaga na nalasa. Pati sa Palawan. Nakita ko nga yung mga pictures, Action Claire, ano, at ako makikita mo yung picture, talagang yung mga buildings. Wasak talaga. Wasak. Hindi mo iisiping ano yung nangyari eh. Hindi mo iisiping bagyo yun nangyari, Action Claire. Ang nasa isip mo parang nagkaroon ng lindol, di ba? Yung mga sign ng mga fast food chain talagang bumagsak, ano, at wala lang Pero pag ikaw ay nasa Pilipinas, expected mo talaga yan. Nasa mga buwan ng December, doon talaga mas nananalasa yung mga bagyo. Oo, di ba? Parang yung sinasabi ko sa'yo, nung nagtungo kami nito sa Action Jeric sa Cagayan, November yon nanalasa. At talagang pumunta kami doon, naka-ready na yung kanilang mga Christmas lights, gano'n. Pansinin mo ngayon, ganun ulit ang nangyari, mga ka-action. At totoo nga yung sinasabi nila na minsan sa madalas, Action Claire, parang, anong tawag dito? Kapag sobrang saya, may kapalit na lungkot, sabi nila. Ano? At yun lamang, mga ka-action, medyo anong tawag dito? Medyo parang nakakalungkot lang. At ito nga yung nasapit doon sa Maya Surigao. Kung babasahin ko sa iyo, Action Claire, sabi dito, patay ang tinatayang 19 na individual habang 95,000 ang nananatili sa ilang evacuation centers sa makaraang masalanta ng Bagyong Odette batay sa Visayas at Mindanao ayon sa Philippine National Police. 19 ang individual na nasawi, mga ka-action. Halos isang buong gabi lang na nalasa, isang magdamag. I mean, ito na nalasa. At kung papansinin ninyo, 19 individuals ang namatay, mga ka-action. At kung makikita nyo ho yung mga ilang larawan doon sa nangyaring insidente, grabe, Action Claire, no? Parang nga talagang nalindol. Nalindol nga eh. Yun din. Nakakawawa din yung mga biktima dyan kasi syempre doon na naman sila sa evacuation center magpapasko. Yun nga din eh. Medyo nakakalungkot dahil ang magiging bagsak nitong mga ka-action natin. Doon, well, masaya naman kahit papano, Action Claire, dahil yun nga, lalo pag wala namang nasawi sa kanila. Oo. Pero yun na lang din talaga ang magmamatter sa mga diba? ganyang sitwasyon. Yung ligtas yung buong pamilya. Di ba? Hindi yung kesa doon sa hihiling ka pa ng maraming handa, ganyan. Parang sapat na magkakasama kayo ng mga pamilya ninyo. Pero dito sa Pangasinan, mga ka-action, hindi talaga natin masyadong naramdaman yung Bagyong Odette. Kahapon lang. Umulan. Oo, kahapon umulan ng madaling araw. Kudos din dito sa anong tawag dito, Action Claire, sa may NDRRMC, ano. Oo, patuloy yung pagpapaalala. Nasa nga tayo kahapon, nasa anong tawag dito? Christmas party. Christmas party, ano. At ayun, nasa Christmas party tayo kahapon, etong si NDRRMC, yung alam mo yung nakukuha ko. Nakukuha ko na yung tulog ko, tapos biglang nagulat ako. Akala ko kung anong meron, tapos paalala pala mula sa NDRRMC. Ayos din yung kanilang naging paalala, no? At kahit papano, mga ka-action ay marami yung napaalalahanan nito. At talaga namang
ang tawag dito mga ka-action, So far, wala nakapaghanda. namang mga nasawi. Pero grabe yung alon. Nagpunta ka ba sa beach kahapon? Hindi. naman. Hindi, ano? Sa tayog ako kahapon. Pero hindi naman ganun nag-umulan doon sa District 6. Ay, dito, umulan ng madaling araw. Umulan din doon, lakas-lakas daw. Oo. Pero tumila lang din. Ang lakas din ng ulan dito. Kahapon ng madaling Pero araw. wag tayong magpakampante no kasi pwedeng hindi pa lumabas ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Odette at inaasahan at may binabantayan pa rin mga ka-action na low pressure area pagka labas nitong Bagyong Odette. Or hindi ko alam kung baka hindi pa nakakalabas papasok na yung bagong bagyo. Ay, meron na naman bang panibago, Action Claire? Na binabantayan hanggang December 24. Kasi ang sabi, 'di ba, halos 2 bagyo na lang daw yung inaasahang makapasok dito sa ating bansa. So ayun, alam natin na parang si Odette na yung isa and then itong last na darating. Sana last na talaga ito. Oo. Isipin At mo, saka sana talaga lumabas na ng Philippine Area of Responsibility Yes, itong si totoo. Odette. lalo't ilang araw na lang, Action Claire. Oo, ano na araw na lang. Kapaskuhan na, 'di ba? Tapos Kamusta naman kayo mga ka-action? Kamusta yung mga handa ninyo? O may nabili na ba kayo? Lalong-lalo na sa mga naki-Christmas party, sa mga trabaho nila, no? Diba? May mga Nako. food packs. yung mga naki-Christmas party niyan, tapos nakatanggap ng isang sakong bigas, mga gano'n. Oo nga. Tapos mga grocery na parang aabot pa hanggang New Year. Totoo How yan. about sa inyo mga ka-action? Ano yung mga, ano na yung naipamili ninyo para sa Noche Buena? Noche Buena yun, no? Yes, Yung, sa actually. 24, 25. At yun nga, medyo meron lang tayong inaano dito, Action Claire. No? Pero sa ngayong kasagsagan ng pandemic mga ka-action, naiintindihan naman namin na ang bawat isa, parang, yun nga, sinasabi namin kanina na parang ang importante na lang dito ay walang mga nasawi, walang nag-positive sa COVID-19, at magkakasama pa rin tayong buong pamilya. Yun naman yung pinaka magandang mangyayari dyan sa araw ng Kapaskuhan. Pero syempre, wag natin kakalimutan yung pinaka-rason kung bakit may ganitong pagdiriwang. Yes, totoo The yan. reason for this season ko na dagarod. Alright, mga ka-action. At speaking of Kapaskuhan, nako, Action Claire, nabalitaan mo na ba kung magkano ang mga bilihin ngayon sa kakalsadahan? Ay, for sure dyan, mga last minute yan, magtataas na talaga yan. Marami na ako nakikita ngayong alam mo yung kapag pumunta ka ng mga grocery. Kasi kapon ngayon, nagpunta nga ako dyan, at nakita ko, meron na yung mga mabibili mo, naka-food pack na. Oo, yung nakabalot-balot Nakabalot na, nakabasket na. May design na, mga ka-action, at ready for pagre-regalo na. I mean, alam mo yung tipong kapag magkakaroon ka ng Christmas party, Ay, oo. hindi mo na kailangan ibalot, di ba? Lalo na yung mga busy. Di ba? Mga ka-action. At least, kahit papano, alam nyo na medyo handa na yung grocery store na pwede yung pagbilhan ng ng pagkain. I mean, nung food packs na yon, mga ka-action, di ba? Kahit papaano. Ayan, nakakatuwa lang at dahil sa ito, kahit na nasa gitna ho tayo ng pandemya, mga ka-action, nagiging masaya itong mga kababayan ho natin sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Uy, ilang days na lang, 4 days na lang pala, Action Claire. Kasi 20, 21, 22, 23, 24, 5 days pala. Oo, bago Kasi, magpasko. oo, di ba? Lapit na! Malapit na, mga ka-action. Oo. At, nako. Malapit na yung 25. Kamustahin naman natin yung mga 13-month pay ng mga ka-action natin na nagtatrabaho. Feeling ko- Natanggap nyo na po ba? Natanggap na ng mga yan, At kapansin-pansin yan doon sa saya. Na, Oo nga. ang tawag dito, mga ka-action, meron akong nakita kahapon. Hindi pala nung Friday, Action Claire, ng gabi. Sabado naman daling araw dahil halos mag-aalauna na yon. Oo. Nung paalis Paalis. na tayo, At yun,
Merong gwardiya nga na binigyan ng ng isang Oo, isang sakong bigas. Tas sa grocery. Parang yung lalaki yung nakatanggap nun doon sa kanilang isinagawang Christmas party. Pero nung palabas siya ng hotel, pinabuhat niya kasi kay Manong Guard at binigay niya na lang kay Guard. Sabi niya ba naman nandun ako noon Sabi niya ba naman oh sige kuya, sa'yo na yan. Tapos itong si Manong Guard, totoo sir, sabi niya. Oo, sa'yo na yan. Sabi niya. Ikaw pinagbitbit ko sa'yo na yan. Wala lang, nakakatuwa lang dahil not all heroes wear capes. Ay, nako mga ka-action, no? Favorite mo din? Oo, nako. Dapat, totoo naman yon action player. Oo. Hindi lahat nakasuot ng kapa. At At saka makikita mo talaga yung spirit of giving. Spirit of love ngayong December ngayong Kapaskuhan. Kaya nga sinasabi ko mga ka-action na sana pala lagi na lang December. Oo, di ba? Para bawat isa sa atin mapagbigay, para bawat isa sa atin nagmamahalan, di ba? Para bawat isa ho sa atin, mga ka-action, masaya. Ay, Pero yung 13th month pa hindi na po kasali doon. oo, nako mga ka-action. Namimiyasan na tayo oo. kapag kaganon. Masanay kayo na na sakto-sakto lang mga ka-action. Huwag nang yung tipong hihiling ka pa ng sobra dun sa mga ka-action, pero ayun, at nakakatuwa dahil kapag mga ganitong panahon, mapapansin mo talaga kung sino yung magi-stay. Diba? Parang yun. Ay, hindi naman magi-stay, parang kung sino yung bukal talaga sa loob niya ang tumulong. Oo. Parang yun, yung gwardiya, tas yung isang lalaki na, ayun, parang yung kanyang matatanggap, binigay niya na 25 kilos din yun ng bigas, isang sako, at 800 pesos din yun, 900 pesos. 900 something or 800. O kahit pa paano, at least, di ba, nakatulong mga ka-action, at bukal pa sa loob, di ba? Hindi napipilitan. Yes, mga ka-action. At nakakatuwa dahil meron pa rin mga taong ganyan, lalong-lalo na sa panahon po natin ngayon, mga ka-action. At sana, nawa, magtuloy-tuloy, action clear, no? Kahit hindi na December sana, no? At pagdating naman sa action clear, pagdating naman dito sa usaping ito yung kakainin sa Kapaskuhan. Ayan. Pagtatanungin ba kita, kasi sigurado ako itatanong natin ito mamaya sa mga ka-action natin. Lalo yung mga nakatutok, Mostly kapag ganitong Kapaskuhan, action clear, ano ang nakikita mong nasa hapag ng ilang mga kilala mo? Ganyan? Pansit. Pansit talaga. Oo, kasi yung pansit, di ba, mapamayaman, mapamahirap, may pansit sila. May pansit tapos loaf bread. Naalala ko tuloy mga... Kapag hindi ka ganun ka sagana sa buhay, doon sa amin pwede na lang yung loaf bread lang. Yung loaf bread lang tapos may pansit. Tapos yun yung pinaka-handa nila. Pero sabi ko nga sa inyo mga ka-action, wala naman sa dami ng handa yan. Oo. May mga ilan, mga ka-action, sanay silang maghanda ng marami. Lalo na kapag yung pamilya, malaki-laki. Oo. Mga ka-action. Sagana talaga. Yes. Lahat may trabaho. Mm-mm. Pero hindi naman tayo pantay-pantay. Yes. Pero ayun, at kung dadakuhin naman natin, yung pagdating dito pagdating doon sa ilan, sabi nila, bawal daw mawala sa gitna yung hamon. Naniniwala ka ba dyan? Hamon at... Hindi, kasi mga mahirap, hindi naman na-able na makabili minsan ng ganun. Pero parang naging symbolism na din kasi talaga na kapag Kapasko dapat may ham. May ham. Tapos yung bilog na cheese, yung red. Queso de bola. Queso de bola, oo. Tatandaan ko dati mga ka-action, kapag pumunta ka ng palengke, dito yun sa Dagupan, Action Claire. Sana marinig ng mga mga nasa bentahan ng mga frozen foods, mga ka-action, tatandaan ko, Action Claire, kapag nagpunta ka sa mga ganyan, lalo pag 24 ng hapon, at mag-grocery ka, bibili ka ng mga pure food, ng frozen foods. Bibili ka kapag lumagpas doon sa 500. Hindi lang 500, parang sabi mo na lumagpas doon sa 1,500 yung mabibili mo. Bibigyan kanila ng libreng Queso de bola. Hamon tas queso de bola. Dalawang yun yung parang paper bag. Oo, yun. Tatandaan ko lang. Sana nakikinig pa rin ho kayo, mga ka-action.
dahil nandito pa rin ho kami, nag-aabang. Hindi, charot. Pero ganun, totoo yun, mga ka-action, ano. At ilang beses na akong nakaano ng ganyan. Lalo sa Pampanga, Action Claire, ano, dahil laking ano tayo, Kapampangan, ganoon sila doon. Talagang At saka galante yung mga yan pagdating Oh, sa paghahanda. sa Kapampangan. handaan. Oo, totoo yan, Action Claire. New Year nga, tatandaan ko dati. Ano. Well, hindi naman sa pag-ano, mga ka-action. Mahirap din ang buhay nila doon. Pero pansin ko, bagong taon, talagang sinusunod nila yung bilog-bilog. At magpupursige talaga sila Yes, para makumpleto totoo. yun. Lalo't magaling ho silang gumawa ng sarili nilang hamon. Oo, into ang food kasi galing, din sila, no? yes. Food industry, ang mga Kapampangan. Totoo yan, ano? At hindi nawawala yung sisig, tosino, ganyan, doon sa hapagkainan. Oo, imbis na lechon na makikita mo doon, red na red yung buong isang malaking mesa kasi merong tosino, ganyan. Ganon sila doon, mga ka-action. At well, dito naman sa atin sa Dagupan, hindi mawawala yung inihaw na bangus. Yes. Kapag bagong taon, mga ka-action, ano. At well, nakakatuwa lang dahil talagang magkakaiba. Dito pupunta na naman tayo doon sa pagkakaiba ng ng alam mo na kultura tas ng product ng isang buong Dahil dito kasi bansa natin. sa Pampanga, more on sa tosino talaga sila. Oo, pure talaga frozen foods. Ang galing nila doon pati yung sa Dahil may isang sikat na kwan doon na brand na doon talaga nang galing. Tapos dito naman, syempre, bangus. Oo. Hindi dahil doon sa brand, pero totoo doon. More on food industry kasi ang mga Kapampangan. Kaya nga, meron yung sinasabi nila Action Claire na di ba? Best in Tocino, Pampanga. Oo. Lechon sa may San Juan. San Juan, di ba? Tapos bangus, Dagupan. Di ba mga ganon, mga ka-action. Mangga. Pero batiin natin si Ma'am Gimaras. Precious Gem. Sige, go. Batiin mo Yan, na batiin po muna. natin si Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Hello po ma'am, kamusta naman po ang inyong handa? Balita ko, ang dami-daming natanggap ni Ma'am Precious ng mga regalo nung nakaraang linggo So, Wow. kamusta po kayo dyan sa may San Quintin, Ma'am Precious Gem? Ganun na nga din, good morning din po, ma-actionng morning kay Sir Salvamar Cancino at kay Sir Joseph Ferdinand Salta. And good morning din po sa inyo, Sir Joseph. Hello po. Stay safe din po kayong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Nako, mga ka-action. At congratulations ulit kay Ma'am Precious. Ma'am Precious ba? Tama? Oo. Nako, congratulations ho. Asahan Kay- natin na makakapunta rin sa ating stasyon si Ma'am Precious. Hinihintay ka lang namin, Ma'am Precious Gem. Opo, mga ka-action. Aabangan namin kayo na makabisita dito bago magpasko o bago matapos ang taon, mga ka-action. Para naman kahit papano makilala nyo ho etong nasa likod ng mga At para makita din natin sila, no, makausap. makapagkwentuhan po tayo, makapag-exchange gift tayo. Wow. Akala mo naman mga ka-action. Pero yun, nakakatuwa lang dahil At may kiklaim din kasi itong si Ma'am Precious Gem na prize. Kaya kung gusto niyo din pong makaklaim, habol-habol na mga ka-action. Pag gusto niyo pong makatanggap ng gift packs na may laman na vitamin C, face mask, face shield, hanggang 25, edi tumutok po kayo dito sa aming mga programa at may mga katanungan po bawat programa. Kung masasagot nyo po ito ng tama ay makakatanggap po kayo ng gift packs mula sa Action Radio, syempre sa Farex. Makakatanggap po kayo ng 4 na boxes ng vitamin C. Malaking bagay na din po yun. Ganun po Sobrang kayo laking- kamahal ng Yes. Action Radio Pangasinan. Kahit pa nung hindi pa po magpapasko, ginagawa na po yan ng Action Radio Pangasinan. Totoo, Oo. nakakamiss ka. Noon, Action Claire, last year. Hindi, this year lang din yun, Talagang napakaraming ka-action natin yung nag-aabang doon sa katanungan. Napakasimple kasi ng tanong, Tapos may libre silang load, may t-shirt, may payong, ganyan. Ganda. Oo, yung white na Action Radio. Kaya pala, nung pumunta ako dyan sa may Arellano, kumain ako dyan, akala ko si Sir Joel Balolo yung nandoon kasi nakadamit siya ng Action Radio. yung white. Siguro nanalo to. Sabi ko gano'n. Oo, marami. Actually, may mga nananalo nang galing pa ng Bugalyon, nang galing diba? pa ng Bulinaw, ng Labrador, mga ganyan. Meron pa yung isang lugar na sobrang layo, letter B din ang start ng name. Bani. Bani, ganyan. Pupunta talaga sila dito, tapos mabibigla na lang kami na, saan po kayo? Taga saan po? Ito po. Tas, ganito kalayo. Yung Aringay nga, di ba, pumunta dito? Oo, Arangay La Union na yun. Ganun kalayo mga ka-action. At
talagang si Ma'am Violi, natatandaan ko ron, dahil sobrang layo, sabi niya, bigyan nyo lang ng madaming damit, ng madaming payong. Ayun, kaya naubos din. Ayun, good morning din po kay Ma'am Rosario Montemayor Passion. Maaksyong morning po, Ma'am Rosario Montemayor Passion. Yes, good Kaya morning tumutok po. lang po kayo mga ka-action. Oo, good Maya-maya baka may maitanong tayo no sa last na program natin. Nako, pero oras natin, Action Claire? Ang oras po natin ay alas 6:39 ng umaga. Opo, at isang minuto bago sumapit ang 40 o 6:40, magbibigidaan ho muna kami nila Action Conrad Alvarez at Action Claire de Guzman para sa ilang mga paalala. Radyo Balitang Bayan. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.